Natuldukan ng 20 taon na pagtatago sa Lecan Sarong alias Cardo, 58 anyos, construction worker na paramientras na nakistar sa Purok 1 Bulala, Santa Elena, Camarines Norte, makalihis na maaresto kan pig sa Sarong Puwersa kan Santa Elena PNP, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, CIDG Cordillera, CIDG Bicol, CIDG Camarines Norte, Regional Special Operations Unit as in Special Project Group DILG. Pasado alas 8:20 in Banggi ka nakaaging Lunes sa nasambit man na lugar. Sigun kay Police Major Norwen Abilida, ang Acting Chief of Police kan Santa Elena MPS, may patong sa payo na 100,000 pesos ang suspect asin kabali sa National Most Wanted asin pigko konsiderar na rank 1 Regional Most Wanted kan CIDG Cordillera huli sa kasong kidnapping asin serious illegal detention. Kakauwi lang po, galing po siya sa ibang lugar. So inabangan po ito ng ating mga kapulisan dahil hindi naman po siya nag-i-stay permanently dyan sa kanyang bahay. According to him, sabi niya, nagtatrabaho daw siya sa Laguna. Pero base po sa ating mga information na nakuha rin sa ibang unit, ito talaga ay nagpapalipat-lipat po ng pinag-i-stayan para hindi po siya talaga mahuli. Inaresto ang akusado sa kusubkan mandamiento de aresto na pig-issue ni Honorable Ruben Aison, Judge kan RTC Branch 6 sa Baguio City kan Hunyo 3, 1998 kung saan mayo manining rekomendadong piyansa. Kami pong mga pulis ay humingi po ng tulong sa inyo kung may kilala po kayo na may warrant na nakatira po dyan sa inyo o kaya pumupunta po dyan sa inyong lugar. Makipag-coordinate lang po kayo sa ating mga kapulisan at very willing naman po kami na magtrabaho talaga at manghuli po. Para din po yan sa inyong kaligtasan kasi meron din po tayong mga third person na mga habitual na po sila sa kanilang ginagawa. So para din po yan sa kaligtasan po ninyo. Sa presente, nasa custodial facility na kan CIDG Cordillera ang suspect. Para sa mga Beretang Tatak Bicol, Regine Bue.